How do you guys stay objective sa mga ganito with all the things that's happening in the environment, social media? And meron pang isa, Brad, at sabi, nainggit na sa mga port snapshots ng mga traders. And that's what kailangan ko na rin kumita. Yung sa akin, ang bagal ng portfolio ko. Yung iba, naka-DYM na. Last year pa sila naka-DYM. Ako, sobrang bagal na ng portfolio. So how do you guys hack your system? Bigyan natin sila ng tips. Jordan. First of all, gusto ko lang sabihin na I respect all trading systems. Okay? Parang sabi ni Isaiah, all love lang, no bashing sa other trading system. Kumikita ka diyan sa ginagamit mo din, go ahead. Yung sa akin kasi, the reason I don't consider news or fundamentals as variables in my judgment, whether magbabuy ako or magse-sell, it's because I already have a solid trading system that I've been using for years that I've used to grow funds. Kaya hindi na ako nasusway ng other people's advice, kahit president pa or CEO ng company, best friend mo, magulang mo, yung tipong mag-hype sa akin, wala na. Anong tawag sa kabayo? May harang na ganun. So, hindi ako, parang solid, pure technician. Because meron ng track record yung trading system na ginagamit ko for me to make money consistently every year. Now, the biggest tip na gusto kong ibigay sa viewers natin have a trading system. Kasi kung wala kang trading system, you just listen to people na mga signals nila, laging may mga agenda yan . Laging may mga motive. Why would they say na buy this stock, sell this stock? Laging may agenda, yan yung iisipin mo lagi. Kaya ako, very critical ako sa mga taong nagbibigay ng stock recommendations. Kaya ayun lang, for me, very important yung trading system. And that trading system should be, yung profitable. Alam mong nag-work sa maraming tao. Better if sa maraming tao, kasi you'd know that it's repeatable. Repeatable and consistent. So I think yun, have or build a trading system. So medyo matagal if you start building your own, pero what I would suggest naman to counter that yung length of time is to look for, do research and find real traders na nagte-trade nga that makes sense yung mga advice. Sabi mo nga, Kap, di ba? This is the golden age of learning in trading. Social media, ang dami na ngayon. Kaso yun nga, yung curse naman yan is, ang daming, hindi mo alam kung sino yung pagkakatiwalaan mo. Yung parang isasantabi mo lang, hindi mo napapansinin. Kaya you need to do your diligence to research, to find those people that make sense and that, you resonate with. Kunyari, momentum trader, itong tao na to, momentum trader. So sige nga, follow ko. Okay lang ba yung ginagawa niyang system, yung thought process niya on how he approaches the market. Itong trader na to, trend follower, swing trader. So do all of those things, do your research, ilagay mo yan sa papel. Parang magpo-pros and cons ka. Okay, si mentor A or si person A, ganito yung mga ginagawa. Okay ba to sa personality ko, sa schedule ko, sa lifestyle ko? So, parang kunin mo yung mga best habits niya or emulate that
few traders that you know you respect and feeling mo magma-match kayo ng personality and you know gusto mo ng approach niya sa market, and then you know follow that person, siguro seek for his advice. Usually mga ganyan naman ano yun, mga nagpo-post. So ayun lang, do your research and have a trading system or build a trading system. Kasi yung pera na nire-risk mo sa market, it's not just peanuts, di ba? Those are millions. Yung pera na sinacrifice mo dyan, you know, are savings, pwede ng magulang mo, kunyari nag-OPM ka or your other friends. So, bawal tamad. If you're here in the market, gusto mong kumita in the long term, do your research and have a trading system. Yun lang. Yo, bawal tamad. Paki-type diyan, guys. Bawal tamad. Okay, ang create a trusted system ano. Kailangan may track record yung system mo. How about the others? That's a very juicy ano share from Jordan. How about the others? Ikaw, sige, let's go with Carl Matthew, and then gusto ko marinig yung si T3 about dito. Ang question natin, guys, how to hack your own mind or your own system, not trading system ha, pero your own mind, yung kabuuan ng sistema mo, para hindi ka mabilis masway doon sa mga environmental noise. Okay, kasi ito, i-shout out ko lang yung mga magagandang juicy ano ah, from the trading comedy. Sabi niya, treat your money like soldiers. Huwag mo isugod sa lugar na hindi ka aware sa mga obstacles. Very good. Thank you for sharing. From Jackie or Damil. Sabi ni Jackie, when the stock is too noisy, stay away. Okay? Sabi naman ni Full Metal Chartist, ito si FMC, pwede mo naman talaga mag times 2, times 3, times 4, times 5 ang port mo in a few months, lalo na kung ganito ang market environment. You can make a lot of money in a short period of time, even if you don't have a methodical approach to trading. Ang tanong is kung kaya mo i-sustain ng ganun na performance. Consistency is not achieved in one week, 2 months, even 6 months. Consistency is an ongoing process. Kung kumita kahit walang proseso, mauulit mo kaya ang results. So consistency yung pinaka ano senior ni ano. So kayo guys, oh, Carl Matthew and then T3. Ako short lang kap ano. I have 2 keywords na lang din siguro when it comes to hacking yung mindset or approach yung pag-execute niyo sa market ano. So number 1 is alignment. So syempre for every trader, kahit hindi trader eh, an individual always has goals in life, 'di ba? So everything that you should do, yung mga steps that you should do, dapat you have to ask yourself, is this event or this situation aligned dun sa goals ko? Will this lead me one step further to my goals? Okay, kasi pa pwedeng may mga instances na, let's say for example, may isang particular stock na nagpakita na umaangat. Okay, then nakita, wala naman sa sistema natin. Okay, tapos pero nakikita mo yung mga ibang kilala mo na may positions doon. No, will you take the trade knowing na hindi mo naman gamay yung setup na yun? Okay, doon napapasok yung alignment. Pasok ba yung setup na pinapakita ng stock or pasok ba yung current market situation, market environment doon sa current na yung knowledge mo or yung experience mo dun sa system mo, okay, or may kasama, may yung pinapakita ba na setup or movement ng market is aligned dun sa mga rules or yung sistema mo mismo. Dun napapasok yung isa pang keyword, which is self love. Saktong-sakto sa ano, actually ano, sa kasi basically self-love is syempre ang alignment rin, yung gagawin mo ba will help you towards your goals, will help, will be something that will provide you or will be something that will somewhat pull you back, pull you down.
Okay? So, let's say for example, yung mga fundamentals or ano ba, mga, ano tawag doon? Facebook analysis, Elon analysis, ganun. So, pag sinabi ba ng, let's say for example, pag sinabi ba ng isang tao na tumalon ka sa isang area, tatalon ka ba kaagad? Diba? So, if I jump here, pag tumalon ako doon, will this lead to something na ikakasama ako or ikabubuti ko? Ito, nawawala ka, brad. Self-love na tinatawag. Nawawala ba si Carl sa inyo? Nagpuputol-putol? Yung internet mo yata, ay, brad. Ganun. Sinasabi mo kasi yung internet mo hindi aligned. Oh, kasama din sa... Ayun, pero ganun. Okay. Ayun, okay na. Saan ako nawala? Eh, self-love. Yung sinasabi mo. Kung tatalong ka ba, kung may nagsabi ba sa inyo tatalong ka ba? Brad, ito ha, bigyan ka na ng rebata. Yung parang, yes. Maganda yung sinabi mo. Let's make it, ano, let's dissect yung sinabi mo. Sabi mo, alignment. Nagbigay ka ng question na pwede nating i-self-reflect, which is this event situation aligned to my goals? Will this lead me one step further towards achieving my goals? Tama? Pero Brad, kunyari ganito, itong situation. So may nagsabi nga, kunyari si Sir Sep, or si Irving na lang, kasi si Irving marami alam na chismis to dahil close contact to with the ano, with the brokers and the ano, with the market participants, di ba? So bumulong sa si Irbs, sabi ito yung gagawin sa APL, kilala ko mismo kung sino yung nagda-drive ng presyo niyan pataas, ito yung ganyan and ano. So ako, kunyari newbie ako, tinanong ko ngayon to, is this event, sabi ni Irbs, bili ka na kasi 100% na yan in 1 month. So, tatanungin ko ngayon tong question ko. Eh, question na sinabi mo, is this event aligned to my goals? Eh, kung kunyari ako, deep inside, ang goal ko is kumita ng ano, ang goal ko is mag times 10. Nagandang ano yan, situation yan. Ang goal ko, Carl, is umaman lang naman eh. Wala akong ano eh. Mas umaman in a very short period of time. That's my goal. Okay. So, yung alignment cup is not only about your goals, but as well as your sister naman eh. So let's say for example, yun nga, may fundamental news or sinabi ng tao na, uy, maganda tong stock na to. Okay? So i-check mo, maganda ba talaga? Is it aligned dun sa sistema ko? Is the stock telling you na maganda talaga siya based dun sa system mo? If not, ba't mo papakinggan yung nagsabi sa'yo na bumili? Eh Brad, hindi nga ganun mag-isip yung mga tao eh. Kasi yung sinasabi mo, pre, is anything that is beyond your system, wag mo na lang pakinggan. Tama ba? Anything that's beyond your system na hindi aligned dun sa system mo, is wag mo na lang pakinggan kasi consider those as noise. Naiintindihan kita dahil ganun din ako and ganun din tong mga to. Kumbaga parang meron na silang trusted system. What I want you to do is pumunta ka dun sa shoes nung, let's say, mga bago pa lang na traders ngayon, nag-uumpisa pa lang, kaka-start pa lang nila. Dahil siguro nakita nila sa TikTok yung mga videos sa TikTok, di ba? O tapos pumunta na sila. Eh, hindi pa ganun katindi yung foundation. Yung kay Jordan, magandang sinabi niya rin eh. Kasi experience and may system na meron track record. Eh, yung wala pa mga track record yon. Hindi rin nila alam kung ano yung mga mentors. Eh, siguro pinapaniwalaan nila. Google lang, sapat na. O YouTube na, YouTube lang, sapat na. O hindi ko kailangan ng mentor. Di ba? So, yung hack na... Paano hindi sila mabilis masway? Diba? Kasi kunyari, yung example ko, sabihin ko, wag mong masyadong pindutin yung buy and sell button. Diba? Kasi sacred yan. Diba? Gaganunin ko siya, sasabihin ko sa kanya yun. Diba? Magdalawa, tatlo, or apat na beses kang mag-isip bago mapindutin yan. So, yung sa'yo, maganda na yung thought process mo, brad eh. Alignment, and then self-love, and control. Ano, control o may panibagong word naman? Hindi pa, like control sa decision, kumbaga para mas yeah, sa let's say for yung nagde-decide. Yung ano ka, you have to ask yourself, if I take this trade, will I be in control once I have once I'll be in this position na, or the trade will control me na? The other way around na yung magiging situation. Yung kunyari yung newbie, brad, walang pakialam dun eh. Basta kumita ako, control kahit si Sep yung
nag-ano sa akin, nagme-make ng shots, nagko-call ng set sa akin or ako, basta mahalaga sa akin is kumita. So, actually tama 'yung sinabi mo. That's a good advice for someone who's trading for a living. May sistema na. Who's trading for a living, who wants to go to a consistently profitable trading. Na journey. Nandun siya sa journey yun. Kumbaga parang trading for a living siya ngayon pero gusto niya maging consistent profitable trader. That's good advice for that person. Pero for those wannabes or yung mga rookies or yung mga beginners, what can you tell them na para hindi masyadong makinig sa news or maano. Kasi kunyari, data. Kunyari, ito Brad, nabigyan natin example, data. Kunyari, bibigyan ko sila ng data. Visual, kunyari yung tao. Visual masyado, visual siya eh. Sabihin ko, ito, tingnan mo to. Itong broker na to, naglabas to ng study. Itong day na yan. O tingnan mo, after nung day na yan, nung naglabas siya ng study, itong broker na to, kinabukasan nag-flooring yung stock. O makikinig ka ba dyan? Diba? Tatakutin ko siya with visuals. Kasi visual learner yun eh. So that's also one way para ma-hack. And actually, meron akong mga ginagawang study materials ngayon na ganun. Kung kailan sinabi, kailan hinype ni Doc, itong ganito, at anong nangyari the next day or in the next few days. Kasi Brad, ito ang nakakabaliw, Brad eh. Ito, isipin niyo mabuti ha, ito ang nakakabaliw. There are a lot of times na tumataas naman. After maglabas ng kwento na ganito, after mag-reco ni Doc ng ganito, kaya siya pinaniwalaan, Brad. Dahil, kaya pinaniwalaan yung ano na yun, dahil personality na yun, dahil tumaas. After naglabas ng news ng ganito, tumaas yung stock. Yung nung November and nung October, actually December, yung basic PHA, APL, yung mga combo na yan, ang dami yung puro mga news eh. Puro kwento, kung ano-anong angle. Diba? Tapos bigla nakita natin, boom! Nag-to the moon. Ngayon, tuloy-tuloy yun, and then naglalabas pa rin ng news from time to time, every week. Very frequent yung paglabas ng news eh. And then yung pinaka dulo na news, ayun na yung walang naging effect. Diba? Bigla nag-flooring na yung mga stock. So, in other words, pag naglabas ng news, pwedeng tumaas at pwede rin bumaba. So, ano napapaniwalaan ko? Parang ganun. Yung ano. So, ipapakita ko sa kanya yung data dun sa student na yun. Tingnan mo to. Diba? Ito, may news, tumaas. Ito rin, may news, bumaba. Oh, nag-cancel, Brad. Right, nag-right minus wrong. O di, huwag mo nang paniwalaan. That's noise. Tanggalin mo na yun sa system mo. Di mo alam eh. Interpret mo pa yan. Maghahanap ka pa ng ibang sources. And of course, yung dahil bullish market tayo, yung sistema mo, I mean, hindi pala bullish. Dahil buyer's market tayo, yung sistema mo will always tell you to go long or to buy the stock. Di ba? Sa iba sa US kasi baka ibang ano, they are interpreting news and disclosures whether negative or positive. Kaya pala, diba, may short eh. Itong news na to, negative to, let's short. Tayo, lahat ng news, we are trying to make them positive, kahit negative. Kaya biglang after ng mga sayaw, merong ano eh, merong, pwede pa ba? Yung mga naipit sa taas ng ABA, o yung mga APL, Brad, naipit sa 3 pesos ng PHA, pwede pa ba? Meron pa ba to? Diba? Ayun yung next na ano nila eh. Diba? So, ano Carl? Ano, bigyan mo ko ng isang hack that is actionable.